So ngayon naman ay gagawin ulit natin yung tinatawag na bottom watering sa pagdidilig ng ating mga succulents. Meron na tayong previous video nito, pero sa ngayon, meron nang tayong idadagdag na mga tips kung paano at kung kailan natin siya pwedeng gawin or kung pwede bang gawin ito sa lahat ng ating mga succulents. Ang bottom watering ay isang paraan ng pagdidilig ng ating mga plants mula sa ilalim. Nilalagyan natin ito ng tubig upang maabsorb ng lupa yung tubig hanggang sa pataas. Yung ganitong method, bihira lang natin ginagawa. Pero mas maganda pala ang kadalasan nagiging resulta nito sa ating mga plants kapag nag-bottom watering tayo, nadidistribute ng maayos yung tubig na naaabsorb ng lupa doon sa loob ng ating mga paso. Kaya naman, nabibigyan ng sufficient amount ng tubig yung mga roots ng ating mga succulent para magiging healthy ulit sila. Meron tatlong bagay na titingnan natin sa ating mga succulents bago natin gawin ang bottom watering. Una, iti-check natin yung quality ng ating mga plants. Kapag yung dahon nila, yung rosette, or magiging yung stem, napapansin nyo na manipis na, or nagsimula ng magkulubot, ibig sabihin, unti-unti nang nawawala yung tubig na naka-stored sa loob nila. Siguro dahil sa sobrang init sa lugar natin, kaya mabilis mag-dry yung lupa, or baka naman matagal na natin silang hindi nadidiligan. Sa ganitong case, maganda yung bottom watering para ma-restore yung tubig nila at magiging healthy ulit. Second, i-observe natin yung ating mga plants kapag nagdilig tayo mula dun sa pinakataas. Mapapansin nyo na ang tubig ay halos diretso na nalubalabas sa paso or mabilis talaga mag-drain. Siyempre, lagi natin nire-recommend na yung soil mix ng ating mga succulents ay kailangan fast draining. At maganda naman talaga yun. Pero katulad ng ibang mga plants, kailangan din nila ng tubig para mabuhay. Yung soil, yun yun ang mag-aabsorb ng tubig para i sa kanilang roots. Pero kapag walang masyadong soil yung ating paso, so wala rin talagang masisipsip na tubig. Sa ganitong case, kapag nag-bottom watering tayo, binababad natin yung natirang mixture na nasa loob ng paso. At binibigyan ng chance na ma-absorb ng roots yung tubig para magiging healthy ulit yung ating mga succulents. Pang third, yung tinatawag nating pagro-root bound ng ating mga plants. Kapag sinabing rootbound, ito yung nag-overflow na yung roots nila at konti na lang din yung soil na kumakapit doon sa ugat nila. Kaya ang tendency kapag nag-top watering tayo, mabilis din mag-drain yung tubig hindi talaga sufficient yung tubig na nare nila kasi wala na namang soil na mag-hold ng tubig or moisture para sa kanila. Sa ganitong case, ibobottom watering natin para mababad yung roots nila at makakuha sila ng sapat na tubig at ma-restore ulit yung mga nawala at magiging healthy ulit yung ating mga plants. Ngayon, kapag may napansin na kayong mga succulents ninyo or mga plants na kailangan na i-bottom watering, magi start na tayo kung paano ito gagawin. Kuha lang tayo ng isang basin at maglalagay lang tayo ng tubig, siguro mga nasa one-third. At ilalagay lang natin sila, ibababad lang natin ng mga 5 to 10 minutes. So, depende sa paso natin. Kapag maliit lang, minsan ito ay mga 5 minutes lang. Or kapag medyo malaki, medyo mas matagal siya ng konti. Aantayin lang natin na maabsorb ng tubig. Makikita natin yan hanggang sa pinakataas. Kapag basa na yung upper part ng ating soil, pwede na natin tanggalin. Or pwede naman, kapag napansin nyo, may dumikit na doon sa inyong daliri na soil, ibig sabihin, fully watered na sila. So, i-drain lang natin ng mga ilang seconds or minute para iwas root rot din. Additional tip lang, maganda din ang bottom watering sa ating mga plants na nagka-cluster na. Ibig sabihin, kapag nag-water tayo mula doon sa taas, wala siyang space para sa tubig. So, kapag nag-bottom watering tayo, binababad natin yung pinakailalim ng ating pots. So, doon manggagaling yung tubig paakyat sa taas. So, that's it for our bottom watering video. So, kung nagustuhan nyo po ito, pakilike, follow, and share it with others. Happy watering!